Anyong mga guys, welcome back na naman po sa isa nating cooking video. And today, tuturuan ko po kayo kung paano sasarapin yung ating normal na palabok. So may mga technique po ako dito at mga procedures, so make sure to watch until the end of this video. Hello mga guys, so ayan, welcome back po sa isa nating cooking video. And yes, tama po kayo, tuturuan ko po kayo kung paano pasasarapin itong ating palabok sauce o yung ating palabok. So mayroon po tayo ditong hipon, lilinisin lang po natin yan, tatanggalin natin yung mga shell at itatabi po natin yan. Huwag natin itatapon dahil ayan po ang pinaka-importante para maging masarap yung ating palabok sauce. So nakikita ninyo, tinanggal ko muna yung mga mata niya. Yan, kasi may kakaibang lasa yung mata na yan kapag nadurog yan. So kailangan nating tanggalin yan. And then next, itong yan, yung intestine ng hipon. Importante pong tinatanggal din yan. Kumbaga yan yung tinae o yung dumi ng hipon na dyan. So yung kalahati, mga 15 pieces to na hipon, yung kalahati nun dudurugin natin. Yan. Tapos yung kalahati tatabi natin yan as toppings. So meron tayong tinapa dito. Ayan, gagamit ako ng mga 4 na piraso. At syempre tatanggalin natin yung mga tinik nito. Pati yung balat niya ihiwalay natin. Ayan. So yung laman din natin, ayan yung pang toppings natin mamaya. Hinahanda ko muna dito yung ating mga pang toppings. Yan, so galunggong yata na tinapa to. So ito yung masarap na tinapa para sa palabok. So wag natin itong itatapon yung mga tinik na yan guys, importante yan. Mamaya makikita nyo kung anong gagawin ko dyan. So ayan, himay-himayin natin. At i-ready na rin natin yung ating sibuyas. Kalahating sibuyas yan na malaki or isang sibuyas na buo kapag maliit. At syempre yung ating bawang. Tapos meron din tayong celery, ayan, so panggisa natin. So handa rin natin itong ating sibuyas dahon. At syempre meron din tayong giniling dyan. Gigilingin na rin natin. At itong ating chicharon as toppings. So importante po na yung ating palabok meron pong toppings na chicharon. Ayan po ang isa sa mga nagpapasarap ng ating palabok. At saka yung nagiging masarap yung palabok kapag may masasarap yung toppings natin. Ayan, so ito po ay isang chicharong bagnet. Ayan po ang piliin ninyong chicharon, hindi yung parang chicharon na hangin, yung parang puro taba. Hindi po masarap yon. So hiwa-hiwain na natin yan, durugin natin yan. So ito na po ang ating mga ingredients. So mayroon tayo ditong garlic, ayan, para sa panggisa. So bukod pa po dyan yung ating pan-toppings, mas maraming garlic pa yung kailangan natin. Bali ito, panggisa lang natin to. So yung meron tayong onion dito. Ayan, yung ating shrimp na balat. So ayan din yung ating shrimp na laman. Tapos yung ating celery. At syempre itong ating annatto powder o yung achuete powder. So kung wala po kayong annatto seed, pwede po kayong gumamit nitong mamasitas po ito, mamasitas na achuete powder. Kung wala po kayong achuete powder, pwede rin kayong gumamit ng paprika at saka nung turmeric para maging kulay orange siya. So gagamit din po tayo ng harina as pang palapot. Ayan, so syempre itong ating tinapa na hinimay-himay, ayan po yung mga tinik niya at yung ulo niya, itabi po natin yan. Papakita ko sa inyo kung paano yung gagawin later. At syempre itong ating tinapa flakes at yung ating fried garlic. Ayan, importante po yan sa mga toppings. At yung ating spring onion or kung wala kayong spring onion, yung leek, basta green na dahon ng sibuyas. At yung ating chicharon syempre. So ayan po, bukod po dyan, syempre kailangan natin ng patis. So ito rin yung ating
hindi mawawala itong ating bihon. So ito po yung ating bihon. Yan. Bali gamit ko dito yung super Q. So depende sa palabok na gusto nyong gawin, pwede kayong gumamit ng makapal na noodles at yung ito rin yan, bihon manipis. At syempre itong ating celery na dahon, importante ito mamaya. Lalagay natin to sa ating sarsa. So kailangan natin celery na dahon ng celery at saka yung celery stick. Ayan nga, sa panggisa natin. Mas masarap itong ating palabok kung maraming celery guys. Kaya celery is life. So ayan, mag-isa muna tayo ng ating bawang. Papakita ko sa inyo yung paano paggawa ng ating fried garlic. So ayan na siya. So mahinang mantika lang yan. Hindi dapat masyadong mainit para maganda yung pagkaka-brown nya. At yung pinagprituhan natin ng garlic, dyan na rin natin ipiprito yung ating tinapa flakes. So ayan, ready na siya, tinapa flakes. At yung pinagamitan natin, pinagprituhan natin ng bawang tsaka tinapa, dyan na rin tayo magigisa ng ating pang sauce. Yan, gisayin natin yung ating bawang. Ay yung ating onion. So kapag medyo nag-caramelize na yan or medyo nag-brown-brown na ng konti, pwede na natin isunod yung ating celery. Yan, igisa natin yung ating celery. At syempre maglagay tayo ng 1 tablespoon ng ating annatto powder o yung atsuete powder. So ayan po yung nagbibigay ng kulay na parang kulay red or kulay orange ng ating sauce. So importante po yung may kulay yung ating palabok. Kung hindi po kulay red yan, hindi po palabok yan. So ayan, magkatabi tayo ng konti para mamaya kapakita ko sa inyo kung bakit natin magkatabi. So ayan, continue natin paggawa ng ating sauce. Nilagay ko na dyan yung ating shrimp na skin. Bali sasangkot siya natin siya. Yan, isusutay natin siya ng dapat tagalan natin yung pagsutay. Isama na rin natin yung ating mga tinik at pati yung ulo ng tinapa. Ayan, dapat pa nagsusutay tayo medyo malakas yung apoy yan para maaamoy natin yung para magiging parang roasted siya. Yan. So makikita nyo magsasabaw yan at saka magdidikit-dikit na yung ilalim. So importante po yan, dyan po manggagaling yung lasa ng ating sauce. So kapag nakita nyo medyo dumikit-dikit na yan, lalagyan natin siya ulit ng konting tubig. Tapos ituloy lang natin siya sa pag-saute. So gagawin po natin ito ng paulit-ulit hanggang 3 times. Mga 3 times pwede na yan. Ayan, kita nyo para nagiging sarsa-sarsa na siya. Talagang natutusta na sa ilalim. At saka na natin lagyan ng tubig. Take note guys ha, mga 3 times yung gawin yan. Yung matututong siya, tapos lalagyan nyo ng konting tubig. Tapos patututungin nyo na naman. Tapos lalagyan na naman ng konting tubig. So ganyan po ang technique. So naglagay na ako ng tubig. Siguro mga 1 liter to 2 liters. Maglalagay na rin tayo dito ng ating shrimp cubes. Kung wala kayong shrimp cubes, pwede rin kayo maglagay ng pork cubes. So bago yan, pakukuluan natin ng matagal yung ating sauce. So ready na muna natin yung ating bihon. Ayan, so niluto lang natin yan ng mga 3 to 5 minutes and then ready na yan. So magigisa na tayo ngayon. Naglagay ako ng oil dyan, tapos unahin na natin nung ating giniling. So gawin natin to guys while pinapakuluan natin yung ating sarsa doon. Siguro pakuluan natin yun ng mga 30 to 40 minutes. So ilalagay ko na rin itong ating tinabi natin kanina na ginisa. At lalagyan ko pa ulit ng siguro mga 1 teaspoon pa na atsuete powder. So kaya natin tinabi yun guys para dito. Para sa paggisa ng ating giniling at hipon. So ayan, medyo natututong ilalim yan. Nilagyan ko siya ng tubig. Tapos i-scrape nyo lang yung ilalim. Ayan, nagiging mas malasa siya. Lagay ko na yung hipon. So importante dito sa pagigisa guys, ang gamit ko dito is hindi yung non-stick para dumikit siya sa ilalim. Yung mga karne-karne, mga laman-laman, para didikit siya doon, magiging roast siya. Tapos kakahig-kahigin natin siya. Ayan. So naglagay na rin ako ng patis dyan. So kontihan nyo lang muna yung patis kasi mamaya mag-a-adjust pa tayo ng alat nyan eh. So kita nyo ilalim natututong yan. So
lagay tayo, tapos i-scrape natin yan. Nandiyo dyan yung lasa, kaya importanteng ma-achieve nyo yan. Yung medyo nagdidikit-dikit yung ilalim, tapos i-scrape natin. Okay, so after natin igisa nun, ito ready na rin yung ating sauce after 30 to 40 minutes. Ang gagawin ko, i-blend ko siya gamit ko yung handheld na mixer. So hindi ko siya masyadong dudurugin, yung ipopose ko lang siya ganyan. Medyo ispat lang para hindi rin masyadong madurog, para masala natin yung mga maliliit na shell, yung hipon. Ginawa ko yan para mas maging malasa o makatas natin na maigi yung mga balat ng hipon at saka yung tinapa. Tapos kuha tayo ng salaan, sasalain lang natin to ng sa manipis na salaan, yan, para makuha lang natin yung sabaw, para ma-extract natin. So lagay ko na yan lahat. Tapos pipigain natin, guys. Importanteng pigain natin to. Pigain natin maigi kasi nandiyan yung lasa niya. So ayan, ready na yung ating sauce. Ayan, malasang malasa na yan. So pakuluan lang natin ng pag gumulo na yan siya, lalagay na rin natin yung ating pampalapot, which is yung harina. So malapit na tayong matapos mga guys. Ayan na, papalaputin na natin. So ayan, malapot na. So ready na to mga guys. So bagong lahat na yan, titimplahan na natin ulit ng ating patis at ng ating paminta. Importante po na medyo maalat-alat yung ating sauce, kasi pag nilagay natin ito mamaya sa ating noodles, so medyo magiging matabang-tabang pa ng konti yan. So ayan, nilagay ko na rin yung ating celery, yung dahon ng celery. So pag nilagay nyo yung dahon ng celery, tapos na po yan. Ngayon magsisetting na tayo. Papakita ko sa inyo paano ipi-plating itong palabok. Yan, lagay natin ng konti muna yung ating noodles at lagay natin yung sarsa. Ayan. So importante guys na paglagay natin ng sarsa, hahaluin natin yung noodles. Alam ko yung iba, ang style nito, nilalagay lang yung sarsa sa ibabaw tapos hindi na hinahalo. So ang magandang gawin nyo, ilagay nyo yung sarsa tapos haluin nyo yung noodles at maglagay ulit ng panibagong sauce sa ibabaw. Ayan, para pag kinain natin, sakto na yung sauce nya. So naglagay na tayo dito ng ating chicharon, yung ating toppings, ready na natin. Pati yung ating tinapa flakes, ito na. So ilagay na rin ating bawang, yung ating garlic flakes, yung crispy garlic. At yung ating onion leek or yung spring onion. Tapos maglagay din tayo ng hipon dito. And then syempre meron tayong itlog, boiled egg. Yan, lagay tayo ng isang chicharon para mas maganda at lemon. So ayan, ready na po. At syempre, hindi magiging masarap yung palabok kapag wala tayong kalamansi. Lagay tayo ng kalamansi dyan. At ito na po ang ating palabok. So mga guys, I am very happy na i-share ko sa inyo itong technique ko kung paano gumawa at kung paano pasarapin yung ating palabok. So napakasimple lang po niyan. I hope na i-try nyo rin ito at home. And kung nagustuhan nyo yung technique nito at procedure na to, at kung may natutunan ka sa video na to, please pakihit mo na yung like na button dyan sa baba. At kung bago ka lang sa channel ko, please pakisubscribe mo na rin at i-click mo na yung notification bell para every time na may bagong upload na video at may mga bagong technique na ituturo, palagi po kayong updated at palagi po kayong unang makapanood. So again, thank you mga guys, and thank you for watching. Anyong anyong. The best na palabok na mga gawa nyo. Sundan nyo lang yung process at yung recipe. Sigurado the best yung palabok ng mga gawa nyo. So thank you very much guys for watching. I hope you enjoy this recipe and hit the like button and subscribe to my channel. Annyeong!